na part, nagpasalamat kami kay sa mga staff sa Milagros sa Usmano, siya nagkulam sa amon charter. Wala na kami gasto. Kagamo niyang port sa Iloilo, hindi ka mo magpapalawan ka, hindi ka tayo masakay. May office na kaganduwali sila na close ko sa barko, si Darwin kasi si Angelo na take ko mo mga ticket sa nag-away kahit sa pat mga ticket na si Dwayne sila naman niya si Hispa si George ng na-close na sila kahit ako na yung viewers sa mga pantalan na kita nyo wala na kung tao sa country sila amo yung mga staff na kami nag-close na magsakay ka sa Milagros sa Pilyo para si Leslie naka-green, si Dragon ang naka-green na kasi na kami goodbye kaya ako nung last time ang masusanay na si Seth at mga pamedyo kag-green na part ang mga kapagwa na kami ang si June kababay sila ara si AJ yun Migo, Tagaloilo welcome kami na sa Iloilo nakag-next ko no bag ni Miss Paddy subscribe to my channel ako ng balya ng kay si Jude na gahagat sa ako makato sila lugar na amo ng bal amo si Miss Paddy guys. So bali guys, nagsipakay kami ang mga taga Negros, iban ma fast craft, iban maroro. Kami nagsakay kami fast craft, may ginadali ko puli. Amo niyan tricycle na magin sakyan na arang gumaw, duma flat na gid, amo na kadamo sa daladamon. Na amo kami nakapuno sa tricycle. Kay gingagaw kami dan sakay sa sa Wisam. Pero para hindi na kayo magulat sa oras. Amo na ang iba naman nag-arato, nagsakay jeep pakato Dumangas kay para makalas sila malaw sa buong amo na ng supercut ni Blanca Pila mo kag amo ni diri na part na narate ko na kasubo kay mga sipakay naman kami kag damuling lain na malahaw ng haling ka sa sadya din gulpi lang masubo na malaw kay mapuli na kamo sa inyo banwa ng amulay guys so din na part pabalik na ko Bacolod kag thank you gid sa paglantaw kaya I'll see you on the next video